ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sinasabi ko sa inyo, sino mang kumilala sa akin sa harap ng tao ay kikilalanin din ng anak ng tao sa harap ng mga anghel ng Diyos. At ang ayaw kumilala sa akin sa harap ng mga tao'y hindi rin kikilalanin sa harap ng mga anghel ng Diyos. Patatawarin ang sinumang nagsasalita laban sa anak ng tao, ngunit hindi patatawarin ang lumait sa Espiritu Santo. Dalhin man nila kayo sa harap ng mga makapangyarihan, huwag kayong mababalisa kung paano ninyo ipagtatanggol ang sarili o kung ano ang inyong sasabihin, sapagkat ang Espiritu Santo ang magtuturo sa inyo sa oras na iyon ng dapat na sabihin." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Sinasabi ko sa inyo, sino mang kumilala sa akin sa harap ng mga tao ay kikilalanin din ng anak ng tao sa harap ng mga anghel ng Diyos. Walang pasubaling sinabi ni Jesus na tanging sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan. Nangako si Jesus na kikilalanin niya sa langit ang sinumang kumikilala sa kanya habang narito sa lupa. Si Jesus ang bugtong na anak ng Diyos mula sa langit na isinugo sa daigdig para iligtas ang sanlibutan. Nagbabala siya na sinumang lumait sa anak ng tao ay patatawarin, ngunit hindi ang sinumang manlait sa Espiritu Santo. Binitawan ni Jesus ang pahayag na ito pagkatapos niyang magtaboy ng masamang espiritu at pinaratangan siyang nakipagsabuatan sa demonyo. Nilalapastangan ni naman ang Espiritu Santo kapag hindi niya tinatanggap ang liwanag na mula sa Diyos. Maaring alam ng tao ang katotohanan, ngunit maaring tinatanggihan niya ito. Ang mas malala pa rito ay kapag itinuturing ng isang lapastangan bilang katotohanan ang isang kabulaanan. Para kay Jesus, ang Espiritu Santo ay magsisilbing baluti at kalasag sa pagharap ng mga alagad sa mga tagapag-usig. Lulukuban sila ng Espiritu Santo at ipagsasanggalang. Bibigyan sila ng lakas ng loob na magsalita para ipagtanggol ang kanilang mga sarili sa mga makapangyarihan at mga umuusig. Pagsasagawa. Hindi mapapatawad ang sinumang lumalait sa Espiritu Santo. Paano niya matatanggap ang kapatawaran ng Diyos kung hindi kinikilala ang nagkakasala, ang Espiritu Santo?